tayong gumising para mag-prepare ng mga baon ng mga bata. Pinainit ko na yung chicken pastil kasi yun ang baon nila. Yan. Chicken pastil, tapos mag-fried rice ako at sunny side na egg. Tuloy muna natin. Mag-prepare. Tapos mamay magdidinengdeng ako. Hindi gaanong oily yung sinangag namin guys kasi ayaw ng mga anak ko ang oily na sinangag. Kaya konti lang, pansin nyo, konti lang yung oil niya. Nakakain na rin yung mga anak ko guys. Masok na rin sila sa school. Ngayon ay iluluto ko na yung pang lunch namin at saka dinner kasi pag nagluluto ako ng umaga pang hanggang dinner na ito kasi may pasok na ako para pagdating wala na akong lulutuin at wala na akong prepare na pagkain, ipapainit na lang pagdating ng mga anak ko kasi pare-parehas na lang kaming pagod pag ganon, para hindi na ako gahol sa oras. Kaya ang lulutuin ko ngayon ay dinengdeng na puso ng saging. Yan. Talalagyan ko ng kamote. Saka ito, dahon ng malunggay. Saka kunting okra para may padulas-dulas. Sasahugan ko ng maliliit na hipon at saka yung crabs na maliliit din. Tara na! Umpisahan na natin guys para matapos na kasi pagkatapos ko magluto, magbibihis na rin ako, mag-prepare na aalisin at maghahanda para mag-work din. Ito na siya, may kamote na dyan sa loob, saka yung crabs, and then yung hipon na maliliit yan. Pakulo ko na yan sabay-sabay para yung lasa ng mga sahog ay mapupunta na doon sa sabaw. Mas masarap pag ganun guys, yung isabay-sabay mo nang ipakulo doon sa tubig yung mga sahog para mas malasa yung sabaw niya. Yung dati, nung bata ako, nakikita ko nagluluto yung nanay ko, pinapaibabaw yung hipon, ganun. Pero ako, sasabay ko na doon sa lulutuin ko.
Kasi napansin ko mas malasa yung sabaw pag ganun. Umpisa na natin magluto. Pan natin, ganyan. Habang pinapakulo ko yung pangdinengdeng ko, lilinisan ko na tong puso ng saging. Meron na ako ditong tubig na may asin para matanggal yung pakla ng puso ng saging. Ganyan lang, lilinisin lang natin na ganun, ganyan. Tapos ko na tong malinisan. Ngayon ay hati-hatiin ko ng maliliit. Hiwa-hiwain ko pala. Hiwa-hiwain ng maliliit. Kumukulo na guys yung pangdinengdeng ko. Yan. Yan, kumukulo na. Ngayon ay lalagyan ko na ng bagoong. Yun ang pampalasa ko sa mga dinengdeng. Yun ang talagang hinahalo namin sa dinengdeng kaming mga Ilocano. Hindi po asin, hindi patis, kundi bagoong. Lagyan na ng bagoong. Yan. Tansya-tansya lang yan, guys. Depende pa rin sa inyong panlasa. Tapos takpan ulit. Ngayon, lilinisin ko din yung malunggay. Ito, lilinis tayo ng malunggay. Malunggay ulit. Habang pinapakulo ko pa yung bagoong. Para hindi malangsa. Durug-durugin natin yung kamote para mas malapot ang sabaw. Ito na siya, guys. Masarap ito. Lagay na rin itong nilinisan na puso ng saging. Tapos, para pakuluan ng mas matagal. Takpan ulit. Nalinisan ko na rin itong malunggay, guys. O, binabad ko siya sa asin. Kasi, binili ko ito sa market. Alam nyo naman ang mga binebenta sa market kung ano-ano ang hinuhugas. Kaya kaya malusog, healthy pa. Pag binili natin, di ba? Baka may gamot-gamot na nilagay. Sabihin natin healthy, hindi pala, no? Joke lang. Yan, okay na to, guys. Okay na. Maghuhugas muna ako habang nagluluto kasi ang dami kong hugasin. Yan. Mga ginamit kanina, huhugasan ko na. Habang nagluluto para mabawasan na yung hugasin ko mamaya. Ng hugasin. Yan, oh. Tapos na. Tingnan na natin yung niluluto natin kung pwede na. Oo, yan, oh.
Pwede nang ihalo yung malunggay. Hindi ko nalalagyan guys ng okra. Kasi marami ng gulay. Hindi rin namin makakain. Ihalo ko na yung malunggay. Lagay na natin guys. Yan. Sarap ang ulam natin. Takpan ulit. Ganyan. Tapos pag kumulo na at naluto na, pwedeng-pwede na yan. Kain na tayo. Kasi, magbibihis na rin ako at magpapainit na ako ng tubig ko. Di pwedeng walang mainit yung tubig ko guys na pampaligo. Kasi ang lamig ng tubig dito parang may ice. Wala rin kaming hot shower. Sana all may hot shower. Tingnan ulit. Oh, yun! Pwede na guys. Kain na tayo guys. Ito na yung niluto kong dinengdeng. Ito ang uulamin ko ngayon at ang sarap. Sarap guys. Thank you Lord. Sana masasarap din lahat ng ulam ninyo at healthy. Ito healthy gulay. Sarap! Basta dinengdeng. Solve na solve. Ito lang malakas. Kain! Kain muna ako ha. Kain na din kayo dyan. Sarap guys. Tapos na akong magbihis at aalis na rin ako. Aalis na. Lalabas na rin. Saan na? Pero hindi ko na kayo isasama doon sa trabaho ko ha. Hanggang dito na lang tayo. Bye! Kita-kita ulit tayo mamaya pagdating ko dito sa bahay. Kung may ganap pang iba. Itong alaga ko, oh, nakatingin na naman sa akin, nakakaramdam na maiiwan na naman. Maiiwan ka na naman, ha? Ay, maiiwan ka na naman, ha? Wait ka dito, ha? Yes? Halika na dito. Bye-bye. Dito ka lang, wait ka lang, ha? Paano yung uso mo?